Ayaw niyo pong magsimula po ko kung paano po nagsimula ang aking personal devotion sa Our Lady of Fatima. Yan po ang pinaka-paborito kong larawan ng Inang Birhen. Alam niyo po bakit? Kasi po kung titingnan niyo po, wala siyang margarbong damit na hinapi, na binurda. Wala siyang mga garbong mga perlas katulad ng ibang larawan ng Inang Birhen. Ang kanyang damit ay kulay puti, napakasimple ng korona, rosaryo, tsaka yung star na nasa paanan niya. For me, the statue or image of Our Lady depicts who Mary is. Simple, pero makapangyarihan ang kanyang mga panalangin. Simple naman talaga ang Inang Birhen. Siguro kung tatanungin natin ang Inang Birheng Maria, kung anong gusto nating itawag sa kanya, hindi niya sasabihin, Reyna. Ang sasabihin niya, Ina. At nung nasa katedral po ko, dinala ko po yun sa Pampanga Provincial Jail, lumilipat po siya sa mga ospital, at marami pong nagdarasal at gumagaling, humihingi ng tulong ng panalangin ng Inang Birhen ng Fatima. Nung seminarista po ako, each time I encounter a difficulty in my vocation, unang-unang gagawin ko after night prayer, hahawakan ko yung rosaryo ko, haharap ako sa larawan ng Inang Birhen ng Fatima na nasa kwarto ko sa may ulunan ko po, and then tsaka ako magdarasal ng rosaryo. Ang aking mga pinagdaraanang mabigat sa seminaryo nagiging bagaan dahil pag hinahawakan ko ang rosaryo, para bagang hinahawakan ng Inang Birhen ng Fatima ang aking mga kamay. That's why for me, the rosary is the extension of the hands of the Blessed Mother. Each time we hold our rosary and pray it with much devotion, meditation, and reflection, the Blessed Mother is with us, holding our hands, telling us, do not be afraid. I am your mother. I will be with you. I will support you.